So welcome mga tol dito sa ating YouTube channel so, Matagal-tagal tayong walang video So ngayong araw na to ay Ito meron ako hinanda Mga sampung baboon Na pakakainin natin mga tol Wala akong ibang feeders kundi ito Yun nanganak yung ating hissing roaches So ayan kumuha walang ako ng ilang piraso So ito na lang yung gagamitin natin At hindi rin ako sure kung kakain yung iba Dahil ano, Medyo tabacho yung iba Pero ito ay lahat ay baboons So unahin natin itong ating Harpaktira Capreriana. So kung natatandaan nyo, ito yung mga galing kay Schizopel Matibi. So ito yung sinabi natin dati na Schizopel Malain. Pero bago pala tayo magsimula mga tol ay shoutout muna natin tong si Pongki de La Cruz. So shoutout sa'yo tol. Kay Cram Joseph Haranilla. Maraming maraming salamat sa lagi yung panonood. Kay Haricor SP. Kay Marvin abila, Kay Wilben, Alegre, shout out sa iyo sir kay Seke Jagger or Jigger at uh, kay Sir Steven Garcia. So ayun, shout out sa iyo sir. At syempre pala kay Sir Genesis Dison. So ayun, umpisahan na natin 'to. Baka umpisahan pa 'to ng iba. So ayan, ilayo muna natin konti ito at unahin natin itong ating So ayan, female. So na gender ko na 'to. So, subukan natin kung kakain siya. Pero tingin ko naman ay kakain 'yan. O yan, uh, kasi laki niya. Hissing cockroach na maliit. Yun know, <laughs> Nice. Nice. So yun, labas na labas na yung kulay niya. Ganda. Lumalabas na yung pagka gold niya. Tsaka yung parang tiger tiger sa kanyang katawan. No? Astig. Very good. Ganda. So, ayan. So, nakaswerte tayo kasi female siya. So, hindi naman tagal na eh, may bibreed na natin to. So, ayan. Konting tubig lang. So, hindi ako naglalagay ng water dish. Pagka ganito kaliliit. So, ayan. Tubig-tubig lang konti. Sa substrate, okay na. So, ito yung isa pa natin na Harpactira. kapreryana. So, bali ito ay nasa N4 na stage na. Kung natatandaan nyo, no? N N1 nung ipinadala sa atin to, ni Uh, at ngayon ay N4 na at yung iba N5 pa nga eh. So bali ito ay pinangalanan ng anak ko na si Palos dahil yan sobrang bilis nito. Grabe nung time na nire-rehouse namin to, nire ko, grabe. Sobrang bilis, ito yata yung nag-bolt dati eh. Hindi ako nagkakamali, kaya siya yung napangalanan na si Palos. So bigyan natin siya ng approach. So yun oh. You know? Nice. So bali, Tumalabas na rin yung kanya kulay. Ayan, oh, konting tubig lang ulit. Kaya patak-patak lang nilalagay ko mga tol kasi itong mga babo na to ay more on dry side sila. Hindi sila pwede sa sobrang basa na substrate. So ito pa yung isa natin na na, So ayan, kung nakikita nyo, meron na siyang marking na male. So ito, medyo tinitipid na natin to sa pagkain. Pero you oh. know, dito, makikita nyo, medyo ano siya, leggy siya. Ayan o, sobrang ligse. Tapos, mas matingkad. Mas labas na labas yung kulay niya. So, para sa kanya ay mas maliit lang yung bibigay natin. So, hindi natin siya bibigyan na uh, katulad or kasing laki ng mga binigay natin kanina. So, mas maliit lang bibigay natin. Dahil mahirap na kapag uh, nauna siyang mag-mature sa ating mga females. So, ayan No? Ang ligse niya eh oh takbo ng takbo o oh, yan ayan tumakbo na yun o oh, nice tumakbo sa kanya yung kanyang feeder ganda niya o oh. ganda ng kulay napakaligsi pa Medyo nakakalungkot lang kasi 'di ba lima itong pinadala sa akin nakapreya So, yung isa ay hindi nakasurvive. Kaya, yon apat na lang itong natira. Pero okay lang yun. Swerte na tayo. Kasi, itong ating pang-apat ay babae rin. Dalawa na yung sure female natin. So, itong isang to ay N5 na. Yan, mas nauna siya doon sa iba. Pero yung size niya ay hindi nalalayo sa size ng iba. Ito, pwede natin bigyan ng mas medyo malaki-laki na feeder. Kasi sure na female na siya. Kaya okay lang. So yun, nasa na ba siya? Yun, nandun sa sulok. you know? o. Oh. Yan na. nag yung ating ipis. Yon, grabe o. Oh. Grabe yung sumakmal. Okay, ayos yung take-down niya. Grabe yung sinakmal niya oh. Cool. O, oh, konting tubig. Yan. Okay na yung ganun karami. Huwag lang silang ma-dry out. Eh, nakakatuwa kasi malalaki na. Itong ating kapreryana. So, next natin. Itong ating isang harpaktira species golden black. So, female din siya. At ito ay galing doon sa isang breeding ko ng harpaktira golden black. Yun, nakatago siya. Meron siyang ginawang anel na kanyang mga webbings. So, sayang na sayang kasi meron tayong isang male sure male na sana na kasabay niya, kapatid niya. Kaso namatay mga tol dahil kinain siya ng cricket na feeder na binigay ko. So hindi ko alam na hindi pala niya kinain yung cricket na ibinigay ko. Yun, na-discover ko na siya pala yung kinain. Tingnan natin kung meron bang takedown dito. Oh, yan. First time kong ginamit ito mga feeders na to. So hindi ko naman intention na paramihin itong ating hissing cockroach. So minsan lang ako nag-order ng ilang piraso ng mga adult. Hindi ko lahat napakain sa mga malalaking gagamba. So yun, na-discover ko ng anak yung ilang female. So dumami, medyo dumami. So bihira ko ding makita itong baboon na to. Lagi din siyang nakatago sa kanyang hide. O oh, yun no? Nice! Grabe, nginuyang-nguyang yung ulo. At hinila pa niya papasok yung kanyang pagkain. Siguro soon ay pwede na tong i-rehouse o ilipat sa mas magandang enclosure. So next tayo. So next natin mga tool ay harpaktira pa rin. So harpaktira babiana. So ito ay galing di sa breeding ko last December 2019 pa. So yan, ganyan na sila kalaki. At yun, na-gender ko na rin. Sure female. So yung mga sumunod na breeding natin ito ay yeah, medyo, medyo hindi okay yung mga result. Kaya yan, tiyaga muna tayo dito. So, naghahanap ulit ako ng mail para sa kanyang nanay kasi nagmult yung nanay nila eh. yung last na salang ko dito sa ating adult female, nagmult siya. hindi ko sure kung kakain to kasi yun o, oh, taba. Pero yun, grabe. Grabe, humiga pa talaga o. Oh. Putokan siya na eh, oh. Uy tagaso, oh. tagas yung katas. Very nice take down. So, napaka-aggressive nung pagkaka-take niya. So, ito pwede na naring i-rehouse. Mga susunod na araw dahil ang gulo-gulo ng kanyang enclosure. So, dati masapot ito eh, pero ganyan na lang yung naging itsura. Parang hinukay-hukay niya, sinira niya yung mga webbings niya. May paghiga pa siyang nalalaman at ayaw nang tumayo. So, tulungan natin tumayo. So, yun oh. Himaga tayo kasi ang laki ng abdomen, o, parang nagte pose pa siya o. So kaya naman yung tumayo. Yan, te pose nga siya. You know. So kung mapapansin nyo din, para din siyang Harpactira fulcris. So may pagkakahawig siya sa fulcris. You know. So next natin ay yung kapatid din niya na Harpactira babiana, female din. Yan, female din. Kaso, siya naman ay medyo slim yung katawan ng konti. Yan, so, konti na lang ay magiging adult na to. So, sa ngayon, juvenile female siya. So, bigyan natin siya ng cockroach. Yun. So, astig ng mga takedown nitong mga to eh. So, pwede na rin i-rehouse. Susunod na mga araw. Dahil ang gulo at madumi yung kanyang enclosure. Pero okay lang. Ganyan talaga yung mga baboons. So, medyo hindi lang okay yung mga webbing nila ngayon, no? Kasi parang tagal-tagal na. Yan. So, yun, Ang no? ganda rin ang kulay niya. Medyo may pagka gold and grayish na parang nagbublo din yung kanyang mga paa. Pag laki-laki pa nito, lalabas na yung tunay na kulay niyan. So, yung nanay nito, mas maganda. Sobrang ganda. So next yung ating Harpak Tira Babiana number 3 na female din. So wala akong naitira na male. So ayan, yun, ito na lang yung natitira natin. Tatlong juvenile females na galing sa ating breeding last 2019. Yan natin. Hindi ko alam kung kakain to. Sobrang taba eh. So yun, hindi na niya kinain. So ito, siguradong pre-molt na. Ayan o. So ayan, ganyan-ganyan na lang siya. Pero, Uy! Kinain pa rin. Nakala ko hindi na siya kakain. So, kinagat pa rin niya. Kakain ka pa rin pala. Akala ko pre molt na eh. Oh, taba kasi eh. So, pero tingin ko, last na kain niya na yan. And then, mag na. So, ayan. Konting basa lang. Next tayo. So, ito naman mga tol ay yung ating Botswana dark color form yung ating Tarinochilus morinus. Yan, medyo nagsapot siya sa kanyang cover. O yan, medyo matagal-tagal ko din itong hindi nasilip. Mukhang pre-mold siya. Mukhang pre-mold, di ko masyado makita. Ayan o, medyo ang taba. Pero try natin. Tingnan natin kung kakain siya. O so, bigyan natin siya ng maliit lang. Yan. Tingnan natin kung Kakain siya. So, ito lang yung mahirap sa mga hissing cockroach. So, nakakagapang sila kahit kahit uh, sobrang makinis yung surface ng nilalakaran nila. So, nakakakiat sila kung saan-saan. So, yan. Humarap na. Humarap na pero mukhang hindi kakain. Uy! Nice! Grabe! Sinakmal pa rin kahit sobrang taba niya na. Kala ko pre na. Very nice takedown. So, yun. Astig pa rin ang takedown. Kahit hindi siya masyadong lumabas. So, yan. Konting basa lang. Okay na yan. So, goods na yan para sa ilang araw. And, eto na yung ating last baboon for today. Napapakainin natin. So, yung kasama nung ating isang Botswana. So, yan. Trinuchilos morinus na Botswana. So, bali dalawa lang naman yung ganito natin. Kasi medyo pricey. Kaya yun lang yung afford natin na mabili. So sling lang muna. Tsaga na lang tayo magpalaki. So ayan, tingnan natin kung kakain to. So palabasin natin. O oh, ayan na yung gumapang na. Ay nako. So tingnan natin kung lalabas. Uy, pumasok sa ilalim. sa ibabaw. Ayan. Oh. Ayan, medyo lumalabas na yung ating gagamba. Kaso itong ipis natin. Kumakapit kasi. yun Nak sumuot na dun. Mukhang hindi pa natin makikita to. Kulit kasi nung ating ipis. so try natin, pakitin yung ipis, pabalik. yun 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 oh. yun yun oh, grabe, kinatay doon sa butas oh, yun sa yun brutal, yun hinila, <laughs> hinila, yun know, oh, mas malaki pa yata sa kanya yung ipis, very nice takedown goods na goods. So 'yun lang muna para sa araw na to mga tol. Sana ay nag-enjoy kayo sa piling video na ginawa natin, all baboons. At lahat sila halos ay kumain mga tol, astig ng mga takedowns. Sana ay nagustuhan nyo mga tol at sa susunod na vlog natin, abangan niyo magre-rehouse tayo. So try nating i-rehouse yung ating hindi tira po sa Blondie, ay yung ating mga natatago dito na chromatopelma. Sayang na po, kasi na-check ko yung mga ibang slings natin or mga juveniles ay medyo sikip na sa kanilang mga enclosure kaya yon magre-rehouse tayo sa susunod na vlog mga tol at yun lang para sa araw na to sana'y huwag kayong magsasawa na panoorin supportahan yung ating youtube channel na JD Starantulas pakicheck na rin mga tol yung ating t-shirt yung ating merch na JD Starantulas merch so yon available pa rin mga tol hanggang sa ngayon at yun lang and happy Halloween sa inyong lahat God bless you all ingat kayong lahat